Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw ay gagawa tayo ng buchi with ube and cheese filling. Sobrang dali lang at konting ingredients lang ang ating kakailanganin. Guys, alam kong ready na kayo kaya tara, umpisahan na natin. Mga ingredients na ating gagamitin, we have 2 cups of glutinous rice powder, 1 1/4 cup water, 1/2 cup halaya ube, 10 to 12 pieces small diced cheddar cheese, at 1 cup sesame seeds. Isip muna natin ang glutinous rice gamit ang strainer just to make sure na walang mga lumps ang ating powder. I-add na natin ang water ng dahan-dahan. Ang nabanggit nating measurement sa tubig ay 1 1/4 cup. Pero guys, kung sa tingin nyo okay na ang texture, kahit hindi nyo buhos lahat ang 1 1/4. Or maaari naman mas dagdagan nyo pa sa 1 1/4 kung sa tingin nyo dry pa rin ang ating flour. Guys, kapag nabuo ng dough, i-check nyo lang ang texture kung smooth na to. Sa isang flat surface or board, maglagay tayo ng harina at ituloy natin ang pagmasa. At kapag smooth na ang ating dough, pwede na tayong gumawa ng mga balls para sa ating buchi. Sa ating measurements, makakagawa tayo ng mga 10 to 12 pieces dito. Guys, tingnan nyo kung paano natin gagawin ang paglagay ng fillings. Bibilugin muna, tapos paplatin gamit ang mga daliri. At kapag flat na, pwede na natin ilagay ang ube at ang cheese. Guys, kapag nailagay na natin ang fillings, isid lang ito ng maigi at bilugin muli para hindi ito pumutok kapag niluluto na. Guys, nga pala, kung kayo ay bago sa ating channel, huwag nyo namang kalimutan na mag-subscribe ha. Ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos lahat ng nakat natin na dough. Guys, ang kabuuang listahan ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito. Guys, marami tayong pwedeng gawing filling sa ating buchi. Pwede tayong maglagay ng fruits o di kaya ang minatamis na munggo na popular na filling ng buchi. Naisip ko lang na ube halaya ang ating ilagay kasi may available na nakabote sa supermarket kung saan ako madalas bumili. At pagkatapos nito, pwede nating i-roll sa sesame seeds. Uulit-ulitin lang natin ang proseso hanggang sa maubos lahat ng balls na nagawa natin. Guys, just make sure na bilugin muli bago natin ilagay sa pinggan para magandang tingnan.
Kapag ready na ang lahat, magpainit na tayo ng mantika sa maliit na kasirola. I-fry natin hanggang sa maging golden brown ang ating mga buchi. Guys, ang apoy natin ay nasa low to medium heat setting lang para hindi ito pumutok. Guys, hindi tayo gumamit ng asukal sa ating recipe. Ang tamis ng ating buchi ay manggagaling mismo sa nilagay nating UBE halaya. I'm sure guys mapapadami ang kain mo dahil hindi ito nakakasuya. May tamang tamis na tiyak na hanap-hanapin mo. Habang piniprito natin ang buchi, shoutout muna sa ating mga friends. Shoutout kay Miss Georgina Walsh from Wisconsin, USA. Kay Ma'am Sinaida Bernabe from Saudi Arabia. Sa aking kapitbahay na sina Joy and Grace Tuliao, sabi pa shoutout sa mga tao sa Taggaraw. Nanonood sila. Hello po sa inyo lahat. Shoutout po kay Sir Puroy Balastik. Salamat po sa panonood. Hello din kay Ma'am Emelinda Rosal. Sabi niya pa shoutout naman po sa mga taga Santa Teresita, Cagayan from Doha, Qatar. Kay Ma'am Malu Olonia Navesteras watching from Japan. Shoutout din kay Ma'am Antonina Voluntad watching from Winnipeg, Canada. Shoutout kay Ma'am Ella Anastasio from New Zealand. Sa aking friend na si John Rodolfo Ata na taga Manila. Shoutout kay Miss Pena Phil Milrose from Canada. Kay Sir Jojo Madrid Abesamis from Taguig City. Shoutout din kay Miss Emily Enriquez at kay Miss Joyce Dulia. Sa inyong lahat maraming salamat po sa panonood. At balikan na natin ang huling batch ng ating buchi. Presenting ang ating buchi with ube and cheese filling. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nagustuhan nyo ang ating recipe for today, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Ito po si Jeff Simun at muli maraming salamat po sa panonood.